Kurt, ikaw. Pat, gusto mo? Baligay. Sila Patrick na daw. Kasi yan naman. Sinisan gusto mo. Wala kang iniisip na. Parang malamig ka dito. Malamig ka. Kaling na luto. Para makakarap. Sinayos natin. Wow! Yung panto pa sa kasi blue eh. So, hindi naman. Pero, ako lang eh, pero may pag ikaw pinipindot, pag bumabalik siya, parang ang lawak. Baka sana. Nasanay tayo. Ay, bakit pinapalek mo po eh? Malang na ulit sa'yo. Matulog sa ano, may support. Taas ko lagi. Lord, let's go. Sige, okay na.
Adwaya kaya. Para. Oh, nakakawa ko kayo dyan eh. Full swing. Yung ating lumangat. Line sa ano na yun.
Mato, ano ba? Channel.